So, good day po sa lahat. No? Um, topic naman po natin ngayon is yung sales more than 3 million. Pero, this time, meron na siyang receipts from supplier. So, uh, probably yung ano natin dito is itemized deduction. Kasi, kung may, kung may mga valid receipts ka naman from supplier, di pwede mo na siyang gamitin. So, hindi ka na mag-OSD. Tingnan natin kung beneficial nga ba yung itemized deduction with regarding kapag 3 million pataas na yung sales mo. So, ayun. Disclaimer po ulit, yung discussion na ito ay para lang magkaroon kayo ng idea about sa VAT at sa itemized deduction. Kung more than 3 million yung gross sales nyo. Pero, hindi ito, again, hindi ito yung absolute computation. Then, kung, um, dahil dahil lang video na to ay ginawa ngayong February 2024. Kung meron man lumabas na bagong regulation si BIR after this date, maaring magbago yung computation. So, better pa din, syempre, na kumonsulta sa personal accountant nyo para sa computation na akma sa negosyo nyo. So, ayun sya. So, here po, may correction ako doon sa previous video natin na yung sales more than 3 million na no receipts or invoice from supplier kasi may nagkamali ako ng compute ng pagtype sa ano sa calculator <laughs> sorry po ah uh, may <laughs> kasi kapag nasanay po kasi ako na excel so nung nag calculator medyo nakaligtaan ko po yung part na yun so ito po siya so same ano na ang nagbago lang po is itong 35 ah uh, kasi yung grocery remittance is 7 million times point zero 0.05%. So, hindi, nouna una kasi, uh, nung una kasi, ang nilagay ko dyan is 350,000 yung 2307. So, ang nag-compute ulit ako, so, ang lumabas is 35,000 35, lang. So, ang mangyayari, uh, tataas yung tax payable mo, tsaka tataas, tata tataas yung tax payable mo kasi uh, maliit yung 2307 so ayan so kung from 350,000 to 35,000 lang so nagdagdag lang tayo, madadagdagan yung uh, payables natin yung tax payable natin mga 315,000 so dito nagdagdag nadagdagan yan. so same with here Uh, imbis na 35,000 yung nalagay ko nung previous uh, video, naging 350. So, here, uh, ko na lang siya. So, ganyan. So, paano mangyayari dun sa comparison natin dyan? So, tataas. Tataas yung ano. So, ang total out of pocket natin, kapag if nadagdagan pa ng, 8 ng VAT, yung 8 million, ibig sabihin, VAT exclusive pa siya. So, 2 million, tsaka Uh, 1.7, yung out-of-pocket na payment natin to BIR. Tapos, if kasama na yung 8 million, so, 1.7 tsaka 1.5 million. So, ganyan siya. So, ayun, dito nga sa cash flow, mas tataas yung uh, lugi natin kapag uh, dahil nga doon nagkamaling ako na. <laughs> Kasi, nung kinumpute ko, 350 million, ay treat 50,000 yung CWT na dapat pala 35 lang. So, tumaas yung pagka-loss natin dito kung kasama yung VAT. Same with ito. So, ganyan siya. Ganun pa din naman yung conclusion dyan na mataas talaga yung uh, magiging loss natin kung ang gagamitin natin is yung OSD. Kasi nga, uh, etong itong dalawang to, hindi ah, uh, pwede natin sana mapababa kung merong resibo si o, si supplier. So dun sa previous video ko, nagkaroon na kayo na idea na talagang for the cash flow uh, lugi talaga yung company natin if mag OSD yung uh, company natin. Kapag hindi kayo nakahanap ng resibo, yung ng supplier na may legit na resibo. So, ang next agenda so, so, balik na tayo sa ano sa topic natin ngayon na sales more than 3M pero may resibo si uh, supplier. So so ang gagawin natin ngayon is yung introduction lang ng VAT definition. So uh, brief background lang ulit kasi baka hindi niyo napanood yung uh, last video. So, may sample computation, sale with or without sale, dun sa VAT, without VAT, dun sa VAT returns, tapos sample computation for itemized deduction, then key takeaways natin, no? So, ano nga ba ulit yung value added tax? So, ang value added tax natin is yung form of, is a form of sale. Is, it is a tax on consumption, levied on the sale, barter, exchange or lease of goods or properties and services in the Philippines and an importation of goods and it is in direct tax which may be shifted or passed on to the buyer, transferee or lessee of goods or properties or services. So, ang, ano lang dito, ang VAT daw is yung tax on consumption siya, ng sale, barter, ganyan. So, pag nag-import ka din, may, may VAT din, sales tax siya. So, pwede mo, uh, ang VAT is uh, indirect tax na pwede mong ipasa doon sa buyer or sa or sa lessee or sa uh, lessee of goods properties so yun siya na uh, hindi siya tulad ng business tax na sa business mo siya uh, ipa uh, sa business talaga siya nakatax dito sa sales tax mo so kapag sales ka, may, pwede mong ipasa yung VAT mo yung tax na yon So, ganun yung value added tax. Not unlike the percentage tax na business tax siya, na hindi siya napapass on. So, ayan siya. So, what is the output tax and what is the input tax? So, output Output tax means yung VAT due on the sale of le or lease or exchange of taxable goods. So, ang output tax is yung tax mo, yung VAT mo, Doon, dahil ikaw yung seller. So, ikaw yung nagpa-pass on ng VAT. So, output uh, tax again, uh, seller, sale, sale ng seller, yung uh, VAT So, input tax naman, input tax means VAT due on or paid by a uh, VAT registered na importation or local purchases. So, ito naman, yung input tax, ibig sabihin, yung pinas on sa'yo. So, Kumbaga, uh, ikaw seller, yung supplier mo. So, supplier yung, uh, ang tawag dun sa VAT ni supplier is input. So, uh, pinas-on sa sa'yo ni uh, supplier yung VAT. So, output palabas, input papasok sa'yo. So, output uh, pinasa mo sa buyer mo, input pinasa sa'yo ni supplier. Okay? So, sample tayo ng computation ulit. Same with the last, ano, last uh, video natin. So, kung supplier mo ay vatable entity, uh, selling shoes natin, sorry. So, selling shoes ang, ano natin, ang, ang company natin ay is selling shoes. So, ang cost or ang puhunan natin is 800, tapos ang benta natin is 1,000. So, kung ang supplier mo ay but entity yung cost yung cost nun is may vat na so divided natin ng 1.12 para makuha mo yung uh, actual cost ito divided by yan so ang actual cost mo lang dun sa uh, selling shoes mo is 800 ay 729 pesos 714.29 pesos so ang vat input niya is 85.71 so 800 minus uh, 714 equals 85 parang ano 'yan 714.29 times 12% yung 85 Pla pag pinag-plus mo etong 800 'yon So ayan na kung ang benta mo naman sa product is kasama na yung VAT so price with VAT is 1000 divided by 12 ulit natin so ang actual na sales mo lang is 892.86 So, ang VAT nun is 107.14. So, VAT output again, dahil government seller, VAT output mo is 807 ay uh, 107.14. Tapos yung sa supplier mo na ipinas on sa is 85. So, ang VAT payable mo to BIR is yung 21.43. So, 104 minus 85. So, kasi sobra yung pinas on mo sa buyer mo. So, etong dahil sobra ang pinas on mo, ibabayad mo to kay BIR. So, paano naman kung hindi kasama yung VAT sa prices natin or VAT exclusive? So, same, ang puhunan 800 tapos 100, 1000, 8, 1,000 yung benta mo. So, from supplier, So, kunyari, wala pang VAT tong 800. So, ang cost ng product mo is 800. Multiply mo by 12%. Makakuha mo yung VAT input mo. So, ang total payment mo kay supplier is 896. So, ito yung total na cash outflow. So, ang sales ng product natin, ang sale ng product natin is, uh, ang price niya is 1,000. So, nadagdagan mo siya ng VAT, 12%, So magiging uh, ang VAT output no mo is 120. So ang total price nung product mo is 1120. So ito yung ibibili sa'yo ni uh, buyer. So ang magiging VAT payable mo to BIR is 24. So 9 uh, 120 then minus 96. So ngayon kasi nga sobra yung Uh, pinasa mo, pinas on mo kay buyer. So, 24 yung uh, magiging payable mo pa kay BIR for the VAT. For VAT lang yun, eh? hindi yun for income tax. So, sample natin. For the whole year, 8 million yung sales mo. Then, 6.5 million is the total uh, product price ni supplier VAT invoice. So, may VAT siya. Ibig sabihin, uh, VAT yung invoice niya. Big sabihin dun sa invoice niya, may nakalagay dun, VAT, TIN, VAT, TIN. Tapos, nakalagay, this document is valid for 5 years. Ganyan siya. So, ang commission ni Shopee, 1,120. Kasama na dyan yung VAT. Kapag walang VAT, is 1 million. So, ganyan siya. Kasi nga, 1,120 divided by 1.12 is 1 million. So, sample tayo, if yung 8 million na sale, is dadagdagan mo pa ng VAT. So, 8 million, hindi pa kasama yung VAT dyan. Sample lang yan. So, ang report mo sa VAT returns, as if, ah, sa illustration na to, is as if annual, ah, kasi Divided by mo na lang by 4. Para hindi na tayo matagalan. So, ayan. So, ang sales mo, sales out, ang output VAT is 8 million times 12% is 960 yung VAT na ipapass on mo. Then, ang purchases of goods natin is 8 uh, 5 million 800. Kasi ito may invoice na yan. Ibig sabihin, itong 6.5 million, uh, kasama na yung VAT dyan. kasi yan yung in-invoice sa ni supplier. So, ang total na cost, uh, ang cost lang talaga ng goods natin is 5.8 million. Pero then ang it means na itong uh, 696,000 is yung VAT, yung input VAT. So, ayan siya. So, purchase mo yan ng goods, 696 yung input ang um, pinasas, pinas on sa'yo ni supplier. So, meron din tayo sa commission, which is the 120,000, ah uh, yung 1, mil, 1 million na cost, tapos yung VAT. So, ang total mo na lang nababayaran or yung excess na Uh, output mo is 143571 so eto lang yung out of pocket na babayaran mo kay BIR so uh, another example another example naman tayo is what if yung 8 million kasama na yung VAT doon so 8 million uh, all in all na yan kasama na yung VAT so again uh divided by nyo na lang by 4 kung gusto nyo makuha yun sa VAT returns kasi ang VAT returns natin is quarterly. So, ano yung mga account natin ulit? Sales, same. Ito, uh, mag, mag-iiba na yung sales natin kasi sabi mo, nga, yung 8 million is kasama na yung VAT. So, para makuha natin yung sales mo lang na walang VAT is 7 million point 1. So, 8 million divided by 1.12. So, eto yung lalabas niyan. Tapos, yung VAT niyan, 7,142,000 times 12% is yung 857. So, eto na yung uh, VAT mo. So, pag pinag-plus mo yan, dapat ang lalabas is yung 8,000,000. So, ayan ulit. So, sa purchases of goods, dahil nga meron kang ano, supplier's invoice, ayan, parehas naman siya ng explanation dito. So, hindi siya nagbago since ang binigay na nga sayo ni supplier is VAT invoice na. So, ayan siya. So, kapag walang pag hindi nakasama yung kapag kasama na yung VAT doon sa 8 million, 40,000 na lang yung kailangan mong ibigay kay uh, BIR, yung parang out of pocket expenses mo. Pero as I say, kasi nga na uh, bumaba yung sales mo. So, kaya bumaba din yung kailangan mong bayaran na output with uh, BIR. Yan siya. So, so, dito naman tayo, no? Uh, sa income tax return, yung kanina is VAT return. So, again, ang um, ipapasa natin with the BIR kapag VAT double entity ka is yung VAT tsaka yung itong income tax return. So what if uh what with what supplier invoice ka na? Tapos exclusive of VAT, ibig sabihin yung 8 million is wala pang uh, VAT. So if yung 8 million is dadagdagan pa ng VAT based dun sa VAT sales natin kanina. So 8 million yung sales natin. So for ito ang computation ko na lang dito is for annual. Tapos pag quarter kayo na lang bahala mag-divide, diba? Pero ano yan, cumulative. So, another discussion na lang natin kapag mga quarterly, quarterly na. So, ayan. So, yung sales natin, So, ang sales is 8 million. Tapos, since pwede ka nang uh, pwede mo nang gamitin yung supplier's invoice. So, eto is wala yung vat di ba ang ang invoice natin is 6.5 million pero kasama doon yung vat dapat tatanggalin mo yung vat so ang cost of sales natin yung pagbili natin doon sa products is yung 8.5 million tapos ano ba yung opex natin uh, dito ang nasa illustration ko is commission lang pero pwedeng yung OPEX or operating expenses natin, pwede ka maglagay lajanan ng light, water, uh, yung mga packaging mo, mga supplies, office supplies, yan, ganyan. Pwede yan, yung mga salaries, pwede mo pang ilagay dyan. So, dito, kasi ang example natin is sa commission lang, pero pwede nyo pang dagdagan ng dagdagan yan hanggang sa masatisfy kayo kung na kung ano yung mga item uh, mga deduction na allowable pa sa inyo. So another another discussion ulit yung mga allowable uh, allowable deduction or yung mga itemized deduction na pwede. So yan nga 8 million minus 5.8 minus 1 million. So ang total taxable income mo is 1.1 million. So Ayan siya. So kung ang 1.1 million is under this category. So 800 uh 1 million 196 minus 800 times 25% plus yung uh 102 natin. So ang lumabas is 201 less yung 2307 natin which is yung sa commissions uh, sa Shopee platform na magbibigay siya ng 2307. So 35,000 'yon less mo yan. So ang total na out of pocket na ah, na ibabayad natin kay BIR is 166607 lang. O, di ba? Mas nakatipid ka. So mas maliit yung babayaran mo na kay BIR. So what if naman kung corporate? So dito, uh, it seems na dahil uh, corporate na Uh, same lang naman, 1196 times 20% kapag ang taxable income, again, kapag ang, ang total asset mo is below 100 million, then, ang total taxable income is 5 million. Ka and dapat yan, kapag may, tum kunyari, tumaas yan ng more than 5 million, tapos ang total asset mo, ganyan, magiging 25% yung income tax rate mo. So, ayan, ang tax rate mo dito is 239, kasi 20% times 1196 lang siya. So, ayun. So, ayan siya. Uh, less yung 2307 ulit na 35,000. So, ang total mo na, ang total mo is 204 na ibibigay. What? Yun sa inyo sa corporate ka. So, ayun siya. So, dito talaga, mas nakatipid ka kasi ginamit mo yung invoice ni supplier. Unlike kapag OSD ka na 3 million lang yun nandito mo. ba? Diba? Mas mas nakakatipid. So, another naman example is itong income tax return with supplier's invoice itemized deduction inclusive na yun ng VAT. So, yung 8 million mo kasama na yung sales na sales is kasama na yung VAT. So, sa VAT report ang sales natin yung sa kanina is 700 ay 7 million 142 kasi nga yung 857 is VAT na. So for income tax return natin Wait, tawala. <laughs> na ano, nawala yung mga ano. So ayun, for income tax return natin is yung sales natin is 7 7 million less same lang cost of sales tapos OPEX then Uh, ang taxable income natin is 339 lang. So, ang pap papatak tayo dito, dito na tayo papatak niyan. So, ayan. So, in excess lang ng 250, yung 15%, so, uh, 13,393 siya, yung tax due. So, bless yung dahil may 2307 ka, na 35,000. So, parang ano ka pa, sobra pa yung binayaran mo. Kasi itong 2307 is advance payment mo na winedheld ni Shopee. Advance payment mo to kay BIR na winedheld ni Shopee. So, siya na yung nagbigay niyan ng advance payment mo. Si Shopee na yung nagbigay. So, ayun. So, parang may utang pa sa'yo yung BIR na 21,000. Kapag itemized deduction, tapos ganyan. So, again, itong OPEX, pwede mong dagdagan pa yan. Hindi lang komisyon, pwede pwede mo yan dagdagan ng light, water, uh, salaries kung meron, tapos mga rent, depende kung anong mga ano mo. So, what if corporate ka? Again, 339, same with this, tapos 20%, 67, tapos Pero dito may babayaran ka. 'Yun siya. ganun lang naman siya. So in comparison natin kung dadagdag ka pa ng VAT, dadagdagan pa ng VAT yung 8M. So ang VAT payable natin with uh, individual, eto, eto corporate to corporate. So ang out of pocket na payment mo if individual ka is 310. So kapag corporate 347. Tapos, kapag kasama na sa 8M yung VAT, ang total VAT payable mo is 40. Ta tapos, income tax payable, wala kasi may utang pa nga sa'yo si BIR. So, ang total na out of pocket mo lang is 4714. So, if corporate ka naman, ang VAT payable mo naman is 4714. Tapos, income tax is, yan. Ang total out of pocket mo is 73. So, dito, parang mas nakakatipid ka kung mag uh, sole proprietor ka lang, hindi corporate. Hindi unlike dun sa OSD na mas uh, mas pabor ng konti yung corporate. So, yan siya. So, in terms of cash flow naman, syempre hindi lang naman dun sa babayaran out of pocket yung titingnan natin. No? So, sa cash flow, sa cash flow natin, no, ito, 8M, ibig sabihin, uh, if dadagdagan pa ng VAT, so wala pa yung VAT dito sa 8M. So, sales natin, 8 million plus VAT, 8, 8 million 960, yung total na marireceive natin from buyer. Tapos, yung actual expenses natin is 6.5. Tapos, ang Shopee charges, 111. Yan mga actual, ito yung actual na cash flow. So, ang bat, uh, total VAT payable na i-outflow mo, yung out-of-pocket is ito. Then, total income tax payable is uh, 116. So, ang total income mo, makaka-income ka dito ng 1,029,000. So, ayan nga. dito uh, Dahil nga nakiklaim mo ito, um, kaya mong mag-claim ng ganyan dun sa input uh, sa VAT returns natin at sa in uh, income tax return natin gagain ka pa talaga ng 1 million. So, if corporate, same halos same lang dito lang magkakaiba. So, 992,000 yan. So, what if uh, ang kasama sa VAT, ah, hindi pa, ay kasama na sa VAT yung 8, eh, yung kasama na yung VAT sa 8M. So, VAT inclusive, uh, yun na yun, 8 million, wala na wala na 'to kasi ano na uh, inclusive na nga siya. So, ang actual expense natin, 6.5, charges ni Shopee, vat payable. Yan. So, ang in the end, so, may income pa ka pa rin, may income ka pa rin, pero, mas maliit compared sa kung magdadagdag ka ng VAT, kung ipapass on mo talaga yung VAT sa final buyer. So, ganun siya. So, ang, ang in conclusion dito, Maganda talaga na uh, since malaki 'yung sales mo talaga, it's better na makahanap ka talaga ng supplier na compliant din with BIR na para mas makatipid ka. 'Yun nga. Doon sa illustration natin kanina, doon tsaka doon sa correction ko na mas uh, may gain ka pa Kung kumbaga sa cash flow, uh, mas may cash in ka pa, kumbaga uh, net income ka ba sa kapag sa kapag ang supplier mo is legit. So unlike doon sa ano na OSD yung ginamit mo, mas la, mas malulugi ka. Kasi yun nga yung sa cash flow natin, 'di ba, negative yung kanina. So ayun lang siya. So pero kapag again, pag ganito nakalaki yung business mo, it's better na magsik ka na talaga ng help with ng accountant. Hindi na hindi uh, na kaya siya ng business owner kasi uh, isipin mo uh, e asikasuhin mo pa yung business mo tapos mag-aasikaso ka pa ng mga VAT returns ng mga books so tapos uh, kailangan mo pang syempre parang magta-tax planning ka pa so it's better na humanap ka nung accountant na may care so, dun sa business mo din yun lang. So, thank you. sanapo uh, sana po may natutunan kayo. Uh, So this discussion is hindi siya pang-professional way kasi nga I want you to parang magets niyo yung idea kaya meron mga terms na para kayo yung makagets. So if ah uh, sa pa nito if nakatulong man uh, sa inyo to, uh, thank you po ah uh, kasi nanonood pa rin kayo. Then, if nakahelp po sa inyo to, please like, share, and subscribe na rin po para tuloy-tuloy pa po yung learnings natin. And our YouTube channel is Alt F trouble And thank you po and God bless to all. And thank you.